para sa lang iti korontawan kinahawat sa biten iti tingay iti tabako ang nato kita mo sana para sa lang iti pagsiyatan iti ini inalawak pa iti mayor nga karaman nga may tingay 5% nga mahawat sa iti NDRL office hasta meter iti gender development program iti kinahawat ini. At yung mayor, sa dati na plano, i-express mayor, itinasort na plano, i-reko, isang gunyong bayan, para perahan, karete, iyakan nakabingitulay, itigas mundo, na naawad na manipod iti na gobyerno nasyonal. Pasitipa sarita, ni Vice Mayor Remigio Medrano. Ito executive department, even verify tayo na executive, at what society, legislative department para gito na panahon isip na po na nag-react ko na ang gigit programa ay daya nagiti punod na po sa Damuan and including the local government of the BBM that ay awag ko sa Damuan ito pagkata na iti circular we cut 5% and also maawatan idol dance. Kaya ba na kuna si Vice Mayor dito yung project at nagkasakita nagkapay mamunta sa serbisyo iti munisipyo kung runana na response ti pasirtaan during calamities. Dama pelang maniputi iti sarap idol Dennis Salipio tata RMN.